Mamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen? Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family. Maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel. Amen? At sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time profitable loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Amen? At tayo po pinagpalang lubos ng ating pong dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay naririto. Amen. Sa kanyang banal na gawain. Amen. Tayo'y patuloy na binibigyan ng dakilang pribileyo. May kalayaan sa pagpupuri, pagpapasalamat at pagsamba sa Espiritu ko tuturhanan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sinasabi po ng aklat ng Hebreo, Kabanata 10, talata 25, na huwag nating kalilimutan mga minamahal. Amen? Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mga-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Huwag po nating pababayaan. Ito po yung laging bilin sa atin po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na wag po tayong a-absent, mga minamahal. Amen? Gaano man yung pagod natin, kahit pagod na pagod tayo sa maghapong trabaho, mga minamahal. Amen? Maglaan pa rin tayo, mga minamahal, ng oras para sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kung pagod na pagod tayo, mga minamahal, kapag dumalo tayo sa gawain ng mahal na Panginoon po ang magbibigay ng panibagong kalakasan sa atin, mga minamahal. Amen? Kaya't yung ating pagod, mawawala yan, mga minamahal, kapag dumalo po tayo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen? Kung meron tayong mga problema sa buhay, may mga suliranin, wala tayong kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, meron tayong mga karamdaman, amen? Meron tayong mga mabibigat na dinadala, iisa lang ang kasagutan. Dumalo tayo, mga minamahal, sa gawain po ng ating pong pinakamamalapay. Sapagkat dito po, amen, dito po ang powerhouse, mga minamahal, amen? Dito po ang hospital, amen, ang mga pagamutan, mga minamahal, amen? Dito po pinagagaling, amen, nilulutas lahat ng mga problema. Dito po lahat ng mga problema may solusyon. Sapagkat mismo ang ating dakilang Diyos, amen, ang magpro-provide ng lahat ng ating pong pangailangan. Amen? Kaya't napakahalaga po, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa ating pagkakatipon, tayo po'y nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, yan po ang kinalulugdan ng ating pinakamamalapang Diyos. Sa langit,
walang tigil. Amen? Hindi tumitigil sa langit sa pagpupuri, mga minamahal. Tuloy-tuloy ang pagpupuri sa langit, mga minamahal. Kaya dito pa lamang sa lupa, kailangan matuto na po tayo magpuri, mga minamahal. Amen? Sapagkat kapag hindi tayo marunong magpuri, hindi tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen? Kaya napakalagang maaga tayo lagi, mga minamahal. Amen? Huwag po nating palampasin, mga minamahal, baliwalain. Huwag nating ipagwalang bahala, mga minamahal. Amen? Ang pagpupuri sa ating pong pinakamamalapay. Sapagkat sa pagpupuri, sinasabi ng banal na kasulatan, tiyak ang tagumpay. Amen? Nakakasigurado tayo, mga minamahal, amen, pagtatagumpayan natin lahat. Sapagkat sabi nga po, we are more than conqueror. We are more than conqueror kung laging nasa atin ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. Amen? Kapag lagi tayo nagpupuri, mga minamahal, amen, pinaniningas po natin ang Espiritu ng ating pong pinakamamalapay Jesus na nasa atin, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi, mga minamahal, aklat ng awit, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kailangan may kagalakan. Amen? Hindi napipilitan lamang po, mga minamahal. Amen? Kailangan bigay tuto sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen? Napakainam po, mga minamahal. Amen? Maging exercise ang pagpupuri sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen? Daig pa natin, mga minamahal, yung nagja-jogging, mga minamahal. Kapag tayo po ay nagpuri, mga minamahal, pumapalakpak, talagang iginagalaw lahat ng parte ng katawan, mga minamahal, amen? Kapag pinawisan tayo, mga minamahal, amen? Napakaganda sa pakiramdam po niyan, mga minamahal, amen? At kapag tayo po, mga minamahal, amen, yung ating pagpupuri, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya, na siyang ating laging pinaka-aasam-asam sa tuwina na tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal, amen? Kaya't napakahalagaan ng pagpupuri sa buhay ng isang tao, mga minamahal, amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po ay tumayo at sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang dalawang mata, at tayo po, mga minamahal, ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na ipinagkakalo mo sa bawat isa sa amin, malapang Jesus. Na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan na makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, malapang Jesus. Kami nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Patawarin mo po kami, malapang Jesus, hugasan lindisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy mo pong bigyan ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapang Jesus. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po, mahal na Panginoon, hallelujah, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw ito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga testimony leader, mahal na Panginoon, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, hallelujah. Sa pagbibigay ng aming pong ikasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala. Patuloy mo po kami, malapay Jesus. Hallelujah. Turuang maging matapat sa bahaging ito. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito, malapay no. Sa aming pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, marapang Jesus, paratingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, o malapay noon. At kahabagan mo po kaming lahat at kami pagpalain, malapang Jesus. Hallelujah. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out
In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful song. Amen. At habang ating hinihintay mga minamahal ating pong beloved kapatid, tayo po muna ay umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito
How he saved my soul and he made me whole.
And we are the people He's blessed to Oh